Welcome to the Visa Mo, Sagot Ko, ang kauna-unahang lingguhang talakayan ng mga bagong balita at batas ukol sa Australian Migration Law and Process. Tuwing Miyerkules 6 to 6:30 ng gabi mula sa AusPac Visa. AusPac Visa is a trusted Australian migration agency for Filipinos all over the world. AusPac Visa is the home for all Filipino professionals, skilled workers, partners, families, students, graduates, and trainees who want to visit, live, work, and permanently stay in Australia. Makipanayam dito sa Visa Mo, Sagot Ko, ang kalahating oras na talakayan ng mga balita, batas, proseso, at mga isyung tungkol sa pag-a-apply ng Australian visa. Kasama niyo po si Teresa Cardona, Director, Lawyer at Registered Migration Agent mula sa AusPac Visa sa Brisbane, Australia. Paalala lang po na ang mga talakayan at mga impormasyong mababanggit sa programang ito ay sa pawang mga impormasyon lamang at hindi payong legal at hindi rin at walang kinalaman sa mga personal at natatanging sitwasyon ng mga nanonood at nakikinig. Ang Australian Immigration Law ay madalas na nagbabago kung kaya't makabubuti na ugaliing magsayasat at humingi ng payong akma sa inyong pansariling pangangailangan. At ngayon, live mula sa Brisbane, Australia, ang inyong host at tagapagtalakay ng mga balita, issue, batas at proseso na nauukol sa Australian Migration and Visa Application, Teresa Cardona, Director, Lawyer, and Registered Migration Agent from AusPac Visa. Hello, good evening po. Wednesday na naman po, 6 to 6:30 ng gabi. Nandito po ulit kami para magbigay sa inyo ng mga bagong balita tungkol sa migration law, Australian immigration law at saka visa processing. So magandang gabi po sa lahat ng mga nanonood ngayon at doon sa mga nanood nung nakaraang linggo. Maraming salamat po. So mula YouTube hanggang Facebook, saka dun sa mga nag-share, maraming salamat po. Kung di nyo po natatanong, ginagawa po namin itong 30 minutes live na pagbibigay ng mga bagong kaalaman sa inyo. Dahil po anniversary po ng AusPac Visa. Actually 2 days ago, September 26 po, ang anniversary ng AusPac Visa. So, tinatag po kami 2006. So, 15 years na po kaming nagtatrabaho at tumutulong, nag-a-assist sa mga kliyente natin at doon po sa mga gustong mag-migrate sa Australia. So, maraming salamat po sa 15 years na pagtangkilik nyo ng AusPac Visa at patuloy na pagtangkilik po sa amin. Actually, umiinit pa yung pagtangkilik sa amin sa paglipas ng panahon. Sana makayanan pa po namin at sana'y magtagal pa kami. Pero sa ngayon po, maraming salamat po sa inyong pagtangkilik at naway may matulungan pa po kami at marami pa po sana kaming matulungan. Sa mga laging nag-share at laging nagla-like, laging nanonood at nagtatanong ng mga iba't ibang uri ng tanong tungkol sa AusPac Visa o tungkol sa Australian Migration Law. Maraming salamat po. At para naman po doon sa mga hindi po namin nasasagot na mga tanong, pagpasensyahan niyo po muna kami sapagkat ay napaka-busy po talaga. Yung mga iba naman po ay nasasagot namin. Kaya maganda po na makiparticipate kayo dito sa amin kasi meron talaga kaming time na makasagot ng tanong kasi paminsan po medyo busy na po pagkatapos ng programa. So maraming salamat po sa mga nakikinig at nanonood ngayon. Ipaalam niyo po sa amin kung nasaan kayo at yung pangalan niyo para naman po maging familiar sa amin. So kung sino yung laging nanonood dito sa amin. No? So ngayon po nakikita ko meron tayong mga greeters, ano? Tiffany Ponce. Si Tiffany, inaaya niya yung kanyang kaibigan. Parang na-meet ko na si Tiffany. And also Maricar Medina. Ako si Maricar Medina talaga. Dapat may award si Merong prize si Maricar Medina kasi talagang linggo-linggo nandito siya.
maraming salamat, Maricar. Siguro, one of these days makikita ka namin or mami-meet ka namin kahit nasa virtual lang o kahit sa Zoom kaya. Um, si Aida, si Aida at saka si Matt from Gold Coast. Kliyente natin si Aida at saka si Matt. Hello Aida, kamusta ka na? Lay Grimley. Hi po. Hi Lay. Taga saan ka Lay? Okay, so tingnan natin yung mga bago ngayon tungkol sa Australian visa, no? What's new? So maraming mga balita ngayon na lumabas ngayong linggo lang na to, no? So nakakaengganyo ang mga balitang lumabas ngayong linggo na ito na talaga namang merong pagbabago masasabi natin, no? Unang-una sa South Australia. Okay, South Australia. Naglabas po ang Australia ng 17 new occupations for offshore applicants. So yan po ay sinimulan kahapon, 28th of September. Ngayon po, ito yung sabi nila excited yung mga tao na meron na rin sa wakas, magkakaroon na ng pagkakataon yung mga offshore yung nasa labas ng Australia. Bago po kayo masyadong ma-excite tungkol dyan, basahin po yung mga requirements sa bawat occupation. So madali naman pong makita yan kapag ka South Australia, unang-una, occupation muna. And then, pag alam nyo yung occupation niya, punta po kayo dun sa website. Kasi ang South Australia, wala po silang blanket requirements for all occupation. So, ang gawa ng South Australia ay meron silang specific requirements for each occupation. So, yun muna yung tingnan nyo. And then, maybe you can do a self-assessment kung pwede kayo or hindi. Lalong-lalo na doon sa minimum published requirements para sa offshore applicants, no? Lalong-lalo na doon sa work experience kasi personal na opinion ko, napakataas ng hinihinging mga requirements ng South Australia, especially doon po sa work experience kasi I think they are looking for 8 years work experience para sa mga offshore candidates. So, ibig sabihin, you should be highly skilled, well-experienced doon sa inyong nominated occupation. No? Okay, but that is not to say that it's impossible. So, posible pa rin dun sa mga kababayan natin na matagal nang nagtatrabaho dun sa kanilang nominated occupation. Okay, so as usual po, laging sinasabi ng mga state na kahit na nga kayo ay nag-register ng inyong interest sa South Australia para kayo ay maimbitahan, there's no guarantee po na kayo ay makaka-receive ng invitation. At the end of the day, it's a competition, it's an application. Bahala po yung South Australia na mag-imbita sa inyo. Okay? Pero wag pong hala ng hala o wag pong basta apply ng apply. Okay? So tingnan po yung mga requirements and be very objective. Meron ka ba o wala? Para nang sa ganun hindi po masayang yung panahon. Okay? So yan po sa occupation for new occupation na inilabas ng South Australia. Meron kami mga listahan dito na nariyan sa screen pero masyadong maliit. But I will encourage you to go to the website of South Australia para nang sa ganun ay makita nyo yung kumpletong listahan ng 70 occupations na yon na bukas para sa offshore applicants. Okay? So, pangalawang balita, pagbabago ng waiting period para doon sa mga qualified na sana. Siguro yung iba sa inyo nakakaalam no na lalong-lalo na yung mga ini-sponsor ng kanilang mga kamag-anak. Sa kasalukuyang panahon, it requires them to wait for 2 years bago sila magkaroon ng mga social payments o yung mga social benefits, no? Pero lately, nagkaroon ng pagmi-meeting at nagkaroon ng report ang Senate Committee Affairs Legislation Committee. At dun sa report nila, nagkakaroon sila o gumagawa sila ng amendment para sa social services, no? At kasama dyan sa amendment na yan ay yung proposal na gawing standardized yung waiting period para sa newly arrived migrants. So yung dating 2 years, ang proposal ay lawakan o habaan at gawing 4 years.
Okay, ano-ano yung mga payments na maapektuhan? Okay, so carer payment, 1. 2, yung mga carer allowance. So, hindi agad-agad makakakuha. You have to wait 4 years. Parental leave pay at saka yung dad and partner pay. Yung family tax benefit A and B, maapektuhan din. So, abutin po ng 4 years. Yung mga low-income health care card, yung mga may hawak na ganoon, so maapektuhan din po sila. You will have to wait for 4 years kapag ka ito ay naisa katuparan na. So, ngayon ay report pa lang, merong mga proposal na gawing legislation o gawing batas. Antayin po natin kung ano yung mangyayari dyan. Pero sa mga ganito po, pagka may report at may research at may backup ng Senate Committee, usually po nagiging batas yan. Okay, so let's see. Susunod na balita. Okay, tungkol sa mga international students. So andito, Margie. Si Margie, nanonood ngayon. Hello, Marge. And John Roy Perkalin Habana. Hello po, agricultural visa, kailangan pa po ba ng IELTS? Okay. Tanong na yun, ano? Okay, agricultural visa, sorry. Akala ko bumabati lang si John, nagtatanong na pala. John, wala pa kaming polisiya. Wala pang requirements na matatag. Ibig sabihin, di pa namin alam kung ano talaga ang magiging requirements ng agricultural visa. Although they're saying that it's going to mirror the requirements of the seasonal work visa. But then again, because this is a visa, this is a new visa, we don't want to preempt whatever is going to come out. Kasi mahirap maglabas ng kung ano-ano na wala naman talagang basihan tungkol sa regulation. Pero asahan nyo, gaya ng sinasabi namin, asahan nyo, once na lumabas yan, nandito po kami magpapaliwanag tungkol dyan sa agricultural visa. Okay, John? Salamat sa mga love hearts, Jovelyn. Ang ganda ng pangalan niya, no? Jovelyn. Okay, hello sa inyo. Okay, third news natin, New South Wales International Student Arrival Plans. Okay, meron pong plano ang New South Wales, no? Ito yung nakakatuwa na gagawin nila sa early December ng 2021. So which is just, few months away. And what they would want to happen is to allow at least 250 international students na nag-aaral sa New South Wales, yung mga education providers ng New South Wales. Pero may mga condition po, hindi ibig sabihin okay na. Kagaya nung sabi ko nung nakaraan, yung unang-unang paliwanag namin, you will have to contact your school, and then yung school, they will have to collaborate, coordinate dun sa kanilang state kung meron ngang plano o wala. And then merong mga priorities doon kung sino yung ipaprioritize nilang papasok dito sa Australia. Yung mga malapit ng gumraduate, yung nasa medical, nasa healthcare area. But this time it's different. So it's going to be 250 international students studying in New South Wales. Pero ang sinasabi nila, you have to be fully vaccinated, no? So merong requirement ng vaccination. So kaya yung mga international students, kung may hawak kayo ngayong visa, magpa-vaccine din po kayo kung manggagaling kayo sa Philippines, no? Para lang sa ganon, kung sakali mang pwede na, go kayo, no? Dahil meron na kayong vaccine. Now, also another point of change here is yung pagkakaroon ng quarantine purpose-built building para sa mga international students. Kasi ito yung nirereklamo ng mga Australian citizens, no? Bakit daw yung mga international students pwedeng pumasok dito, naka-quarantine agad sila? Akala nila ginagamit yung pondo ng gobyerno para sa pag-quarantine sa kanila. Now, with this new arrangement, no, it's very clear that the quarantine expenses or costing will be shared by the students and by the providers, no, yung mga college and mga universities. Okay? So, yun po yung tatlong maiinit na balita this week. Ngayon, kung meron po kayong tanong, pwede nyo pong i-comment yan dun sa ating, comment section dyan sa FB. So, ang topic po natin ngayon, skilled migration, family sponsorship,
Pwede all? Ayan, nakakatuwa, no? Kasi usually ang tanong dito, yung auntie ko ay Australian citizen, ando siya sa regional area, pwede ba siyang mag-sponsor? O yung iba naman, yung pinsan ko, pwede ba akong i-sponsor? Or in other words, ang karaniwang tanong dito ay, puwede ba lahat ng kamag-anak mag-sponsor, 'no? Ano ba yung mga tinitingnan? Okay, sa sponsorship po ng mga kamag-anak, may iba't iba pong klase, 'no? May iba't iba pong stream. So, meron tayong family visa class, which most of them would require a sponsor na puwedeng, relative niyo or immediate family. But that is not our concentration for tonight. Our concentration for tonight is the skilled migration family sponsorship, which means that this is subclass 491 family sponsored visa. Okay, so this is different from the family sponsor stream ng New South Wales. That's just a stream. So this one is in itself a family sponsorship visa subclass 491. Okay? So, kung meron kayong mga kamag-anak, ano ba yung mga requirements para makapasok dyan sa skilled migration subclass 491 family sponsorship? Okay, again, tandaan yung title, that's skilled migration. So, unang-una dyan, skilled ka ba? So, yung skill mo ba ay nasa listahan ng for family sponsorship? Now, for family sponsorship, ang listahan ay yung MLT-SSL, no? Doon tumitingin kung ano yung mga pwedeng makapasok dito under that class. Okay, so family-sponsored visa, subclass 491. Now, to be able to apply for this visa, you must be invited. So, pag sinabing invited, anong meron doon? Siyempre, dapat ikaw ay nag-EOI o yung expression of interest. Kasi kung walang expression of interest, di ka naman makapunta o hindi ka naman mai-invite. Malay ba ng immigration na gusto mo? So, you have to do your expression of interest. So, yun yung una, no? So, one, under subclass 491 family sponsorship, you need an invitation to be able to apply for this visa. Now, second, you need to submit an EOI or expression of interest if you would like to be considered for this visa. Okay. Pangatlo, you have to indicate that you have an eligible relative willing to sponsor you. No, so sa EOI, makikita nyo, merong mga selection yan, 491-189-190. And kung ang gusto mong applyan ay yung family-sponsored visa, then you can take 491. And then dun sa baba, you will not bother with the states. No? Hindi mo napapakialaman yun kasi hindi yun yung stream mo. Ang stream mo ay yung family sponsorship. So yun yung pipiliin mo, no? Family sponsorship. Kasi meron ka nga kamag-anak na pwedeng mag-ano sa'yo, mag-sponsor sa iyo. Now, kung may kamag-anak ka na pwedeng mag-sponsor sa iyo, may mga requirements, no? Bago kanila ma-sponsoran. So, merong mga, may mga qualification. Okay. Ano yung qualification ng ng kamag-anak mo na pwedeng mag-sponsor sa iyo? Okay, I can see Concetta, Nicor. Salamat sa 2 hearts. Bakit yung iba 3 hearts? Bakit yung iba 2 hearts? Nako, nagtanong, no? Pasensya na. Okay, thank you very much for all those hearts. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa pakikinig ngayon. Okay, so right. Okay, so balikan natin, sponsor, right? So ano yung qualification ng mga sponsors para kayo ay para sila ay pwedeng maging sponsor. Okay? So unang-una, 18 years or older. So hindi pwede yung batang mag-sponsor sa inyo, no? Kailangan 18 years old sila or above. And then second, they have to be usually resident in a designated area of Australia. Okay, dalawa yan, ha? Kala nyo isa lang yung qualification na yun, bali dalawa yun. One is, split nyo yun, no? Yung split nyo yung linya na yun, usually resident and in designated area. So, usually resident ba siya? Pag sinabing usually resident, uy, si Noriel, ang daming hearts. So,
Salamat, Noriel. Talaga naman. Salamat. Okay, so usually resident. When you say usually resident, ibig sabihin, yung kamag-anak nyo nakatira na doon sa designated area na yon at siya ay settled, no? Settled Australian siya. Ibig sabihin, matagal na siya dyan sa ano na yan. Hindi yung basta galing ng metropolitan area para makapag-sponsor, bigla na lang lumipat doon sa designated area. So usually the safest is at least 2 years, no, para sabihin na sila ay usually resident, but the minimum requirement is 12 months. So dapat diyan sila nakatira, diyan sila nagtatrabaho, and meron silang mga pruweba o meron silang evidence na talaga sila ay usually resident doon sa area na 'yon, no. Okay, designated area. May listahan po ang immigration kung ano-ano yung mga designated area. Okay, do not assume. Okay, do not assume na yun ay designated area. You have to check. So, kung si auntie ay gusto kayong isponsoran, tanungin niyo muna, auntie, anong postcode nyo? Okay, so dapat postcode ha, wag yung assumption kasi may mga nangyayaring ganyan, no? Akala nila nandun sila sa isang suburb na yon and they assume na yun ay merong ganong postcode. Pero pagtingin doon sa pinaka-official na reference, nandun pala siya kabilang sa kabilang postcode. So that will ultimately disqualify the sponsor. Okay, and then third qualification ng sponsor. You have to be an Australian citizen or an Australian permanent resident or an eligible New Zealand citizen. Okay, any of those, no? Any of those. Australian citizen, madali yan, no? Meron silang Australian citizenship certificate o kaya merong Australian passport. And then yung mga Australian PR naman, well, that's easy. You have to check the PR visa grant kung meron sila. Or you can check in vivo kung ano yung kanilang visa na inahawakan. And then yung mga New Zealand citizen, eto medyo confusing to ha. Hindi lahat ng mga New Zealand citizen na nandito sa Australia can sponsor. There is a qualification. Kaya makikita nyo, sa unahan ng New Zealand citizen, merong eligible New Zealand citizen. There are criteria that would make them eligible. Okay? And then third, you have to be your eligible relative or your partner's eligible relative. Okay, so sino yung eligible relative? That's the next question. Okay? Hi, Giovanni. Ang bilis mo, Giovanni, ha? Thank you for the hearts, Giovanni. Si Giovanni nandito yan kanina sa opisina. Kahit na meron siyang injury, nandito siya kanina. So, hello, Giovanni. Maraming salamat at nakikinig ka ngayon. Okay, so sino yung mga eligible relative? Hindi lahat ng relative ay pwedeng mag-sponsor. Okay? So, sino-sino yon? Unang-una, parent. Kapag ka si nanay at si tatay ay naunang naging Australian citizen, medyo ikaw ay naiwan at hindi ka pwedeng maging last remaining relative, pero ikaw ay skilled na, yan, pwede kayong sponsor ng parent nyo. Pwede kayong sponsor ni mommy or kaya ni daddy. But they have to be a usual resident in a designated area. Okay? So, pwede rin ikaw ay anak o kaya ay stepchild ng Australian parents. O kaya naman ikaw ay brother o kaya ay sister o kaya ay adoptive brother, adoptive sister o kaya stepbrother or stepsister. So kung napansin niyo po, wala pong distinction ang batas tungkol sa step at saka biological, no? Pareho po ang trato ng batas sa biological at saka sa mga step. So it really doesn't matter as long as you have evidence na ganun nga yung sitwasyon niya. Okay, so yung mga aunties, uncles, adoptive aunts, adoptive uncle o kaya step aunt or step uncle, okay? And then yung mga pamangkin na babae, pamangkin na lalaki, mga adoptive na pamangkin, mga in-adopt din na mga pamangking babae or what. So, pwede rin sila na inyong may sponsor o mag-sponsor sa inyo. And then grandparent, ang mga lolo at mga lola, pwede po yan. And of course, ito yung confusing, yung first cousin. Na first cousin lang po, hindi pwedeng mag-extend sa second cousin or third cousin o dun sa buong clan. No? So, limitado lang po yung pwede doon. Okay? So,
may mga nagtatanong nga dito sa pag-i-sponsor, paano daw ba yung halimbawa mag-asawa 'no, tapos ang puwedeng maging sponsor ay yung kapatid ng secondary applicant pero hindi main applicant, puwede ba yun? Yun yung karamihang tanong dito. Puwede po iyon. So halimbawa mag-asawa po kayo, tapos si babae ang main applicant, si lalaki yung may kapatid na puwedeng mag-sponsor, puwede po iyan. Na hindi naman kailangan dito lang sa linyang ito, puwede rin dun sa kabilang line, okey? Kaya lang po, puwede niyong gamitin yan kapagka yung relationship ng mag-asawa, nung primary at saka nung secondary ay tuloy-tuloy pa rin 'no. Pero but the moment the relationship has broken down, like for example divorce or separation, hindi na puwede 'no, kasi nawala na yung relationship na iyon, okey? So yun po yung karaniwang tanong diyan. Ngayon kung meron po kayong ibang tanong, sige paki-post lang po ng, mabasa ko at, sagutin ko. Ah, si Giovanni, nandito na po ako sa Caboolture. Aba, ang bilis mo Giovanni, Nasa Caboolture na si Giovanni. And si Olivia. Olivia, good evening sa iyo, Olivia. Kumusta si Wayne? Um, Maraming salamat sa pakikinig, Olivia. Ah, okay. So, ano pa ang pwede nating malaman tungkol dito sa family sponsorship? Again, nominated occupation is very important. And then um, you must have lodged your EOI, and then you must have an eligible relative na merong qualification na binanggit ko. And then, dahil po ito ay point system, you have to pass the threshold. Number, which is the 65. No, sa mga naging kliyente po namin, puwede ang 65 pero as much as possible yung mga invitations po na natanggap namin para sa aming mga kliyente ay nasa 85. Pero maganda po kasi mabilis din po yung family visa, eh. Basta nasa listahan at, qualified. Ang kagandahan ng family-sponsored visa, hindi niyo na po kailangang mag-antay sa opening and closing ng mga states. At saka kung nasa MLTSL yung iyong, occupation at puwedeng, i-sponsor ng family, go kaagad 'no. So puwede kaagad unlike yung, state sponsorship ng 491 or even the family stream ng New South Wales kasi kung ano yung sasabihin ng state, yun lang yung puwede niyong gawin. Halimbawa, 'di ba, sa state 'pag nagbukas sila ngayon, puwede kang mag-apply pero 'pag nagsara wala na and then pagka nakumpleto na nila yung quota nila, yung cap nila, wala ka na rin, 'di ka na rin puwede. Or minsan meron sila pang mga requirements na, iba't iba tungkol sa kanila like, the, English kung yung iba nagre-require ng 7 o yung iba nagre-require ng 8 o kaya may residency requirements na kailangan mong ma-meet, 'di ba, sa mga state. Pero sa family sponsorship wala po. Ang, residence requirement ay nandoon sa inyong sponsor, hindi yung sa inyo. Ngayon kung mag-grant yung visa nyo, well, dahil ito ay 491 Regional, Family Sponsorship Visa, you will have to go to the regional area. Not necessarily in the same postcode or in the same regional area ng inyong kamag-anak. As long as it's regional all throughout Australia, puwede po iyon. So, walang problema po doon. Hindi ito masyadong restrictive na kagaya ng state, 'no. Ang importante dito yung relationship niyo dun sa kamag-anak niyo na mag-i-sponsor ay intact, 'no, simula dun sa pag-apply hanggang sa inyong pagka-grant o hanggang sa makarating na po kayo dun sa second stage which is the 191, 'no. Um, Minsan lang may mga nangyayari talaga na halimbawa nag-lodge na kaya lang nung nag-lodge, nagkaroon ng problema yung magkamag-anak, nagkaroon ng pag-aaway, so yun po problema kasi 'pag nag-withdraw yung inyong kamag-anak ng sponsorship, ibig sabihin, mare-refuse yung visa application niyo kasi wala ng sponsor when the visa requires, for sponsor. Okay. Magandang gabi po attorney from Michael Edward. Magandang gabi Michael. Nanonood pala si Wayne ngayon. Hello Wayne, how are you? Okay, so
I don't see a lot of questions for this time about family sponsorship visa. Anyway, hello po ma'am, agricultural visa. Meron ba tayong tanong na pumasok about this? Wala. Parang may nakita ko kaninang tungkol sa family visa. Okay. Ano ang ibig sabihin ng family stream? Mm. Okay, so ibig sabihin ng family stream, ito po ay isang segment ng skilled migration kung saan ang tinitingnan dito ay yung pagkakaroon mo ng sponsor na kapamilya mo. Okay, kasi po maraming streams po ang skilled migration, no? Um, well, generally, Subclass 491 is a state sponsor or family sponsored. So, last week, diniscuss natin yung state sponsorship, kung paano yan. And ngayon naman, dinidiscuss natin yung family sponsorship. But do not be confused kasi ang New South Wales, meron din silang family stream pero under state sponsorship. So, this one is different. This is a straight 491 family sponsorship visa. You don't bother, you don't need to go with the requirements of the state, but your relative or your sponsor must meet the criteria and the qualification. Okay, so ayan, so may mga question. Ron Lirio, watching from Bicol. Magandang gabi sa mga taga Bicol. Saan kayo sa Bicol? Yung una ko pong thesis sa Bicol ko po ginawa, the whole of Bicol region. So malapit sa puso ko ang mga taga Bicol. Mm. Okay, so Christine Rivera Miller, paano po mag-start ng sponsorship sa kapatid? Okay, mahaba ang sagot doon sa paano mag-start ng sponsorship. Unang-una, tignan mo muna kung pwede kang mag-sponsor. Ang question sa iyo, are you an Australian citizen? Kung ikaw ay Australian citizen, yes, pwede kang mag-sponsor. Kung hindi ka naman Australian citizen, baka PR ka. So, are you a PR? Or kung di naman, baka eligible New Zealand citizen ka. Okay? Second, nakatira ka ba sa designated area? At dun sa, kung nakatira ka sa designated area, gaano ka na ba katagal na nakatira sa designated area? Malaki yung punto kapag ka nagtatrabaho ka sa designated area. At syempre, kung may trabaho ka kasi you're trying to sponsor someone, no? Na pupunta ng Australia. So, malaki yung puntos na iyon, no? And then, si kapatid na gusto mong kunin, i-check mo rin, ano ba yung occupation niya? Ano ba yung skill niya? So, dun sa occupation, dapat malaman natin kung saan siya babagsak doon, no? Kasi merong listahan, hindi lahat ng occupation pwede. So, kung nandun siya sa listahan, okay. But then, si kapatid, kailangan niyang magpa-skills assessment, and then kailangan pa rin niyang mag-English, ha? Kailangan mag-English, walang exemption sa English under 491. And then, kailangan mapasa niya nga yung 65 points. Pero in our case, in our experience, we do not want just to settle for 65 points. Kasi po, karamihan ng invitation namin sa Subclass 491 is at 85 points at least. No, but that does not mean na imposible o hindi pwede. Pwede pa rin po, kaya lang baka mag-antay ng masyadong matagal sa invitation. Sa amin po gusto namin mabilis at makaproduce kami ng mga visa grants, no, kaysa sa nag-aantay lang kami. Okay. So I hope na sagot ko yung tanong mo, Christine. And Charmaine Francisco, hello ma'am, ask ko lang po, 3 years ago, inapplyan ko yung kapatid ko for tourist and di po nag-grant. Pwede po kaya i-try applyan siya ng ibang visa? Yes, pwede kang mag-try ng ibang visa para sa kanya. Pero ang importanteng malaman dito, Charmaine, ano yung appropriate visa sa kanya. Ito yung lagi naming sinasabi, wag apply ng apply. Kasi sabi nila, madali lang yan, nasa IMI account, online ka lang. O sige, apply ng apply. Wag apply ng apply, alamin kung ano yung appropriate visa. Kung nag-apply na siya ng tourist visa noon at ang purpose niya ay mamasyal sa Australia, well, that was the appropriate visa. Pero tingnan ko ano yung criteria ng tourist visa. No? So kung medyo mahina yung application, palakasin muna bago mag-apply.
And dahil nag-apply na siya, nakatanggap na siya ng refusal, tingnan mo rin yung sinasabi ng case officer, bakit siya nire-refuse. And maybe you can remedy the situation, Charmaine. Ano ba yung sinabi? Well, usually, ang tinatapon sa tourist visa is not a genuine visitor to Australia. Bakit? So, meron ba siyang malakas na ties sa Pilipinas para umuwi ng Pilipinas kaysa sa pumunta ng Australia? Okay, karaniwang problema po sa tourist visa, I just want to make mention. Maraming nag-apply ng tourist visa, sinasabi nila lagi yung dahilan nila sa pagpasok sa Australia. Alam na po natin yon. Hindi yun yung gusto ng immigration makita. Ang gustong makita ng immigration is ano yung dahilan mo para umuwi ka ulit ng iyong bansa. Kasi nga bisita ka lang. Okay? Pero kung sabi ka ng sabing, gusto namin pumunta rito, nandyan yung kamag-anak ko, and maganda yung Australia, puntahan namin yan. Tapos wala ka nang uuwian sa Philippines at magiging mas maganda yung sitwasyon mo dito, diyan po nagkakaroon ng problema. Diyan nagkakaroon ng maraming refusal. So you have to balance the two. No? Okay, so Margie, pwede ba sponsoran 55 years old brother? Okay. No. Sorry. Under 491, you must be under 45 years old. The moment you turn 45, out of Subclass 491. Siguro sa ibang visa, but not for Subclass 491. Okay. Kahit na may skill si brother. Okay. So, si Ron Lirio, sabi niya Albay. Oo, sa Albay din yung yung aking father. Yeah. Taga Albay. Nice. Okay, so Christine Rivera, Australian PR po. So Australian PR. Okay, dalawa yun na. Australian PR. Okay. Australian citizen or permanent resident? Pero pag sinabi mong Australian PR, that's confusing. Pinagsama mo yung Australian citizen at saka yung PR. But either way, that's still okay. Kasi kung Australian citizen ka, yes, you are eligible. At kung PR ka, you are eligible. So I think you're more than eligible doing Australian PR. Both. No. Okay. So, posible po ba, from Laila Pantaleon, posible po ba na ma-approve ang 491 family-sponsored visa, walang job experience, college graduate lang? Okay. So, with walang job experience, college graduate lang, ano yung college degree niya? Okay? So, but normally, kung walang job experience, baka matalo tayo dun sa points under work experience, no? Pero, posible, pero I don't think na maraming malaki yung tsansa to actually get through the borderline, no? Unless na yung kanyang English would be 7.0 o kaya 8, yung mataas na points, no? Kasi at the end of the day, we only need the skills assessment. But depende kung ano tong program na kinuha niya nung college siya. Kasi kung pupunta tayo sa VITASES, kung professional degree iyon, VITASES will require work experience, but not the immigration. No, the immigration, yung point system po, they don't care. They don't just give points kung walang experience. But then yung VITASES po, dun sa skills assessment, they do require work experience. No, at least in the last 5 years. So they want to see the recency of your experience. Okay? So, si brother ko, Australian citizen, overtime na tayo na. We'll just do another 2 minutes and then we will go off air. So, we always say 30 minutes lang po airtime namin. But anyway, so we'll just finish these 2 questions, no? Si brother ko, Australian citizen last year lang, and he is working as pig farmer. Qualified ba ako for family sponsorship? Si brother, it's okay. He could be a qualified sponsor kung siya ay nagtatrabaho dun sa pig farmer sa designated area. Now, yung question na kung qualified ka ba, I'm not so sure. Ano yung occupation mo? Ano yung current role mo? Ano yung iyong academic qualification that would be relevant to whatever you're doing? So, siguro, make mention kung anong occupation mo, ano yung role mo ngayon, and then we can probably sort out. Kasi baka ikaw ay nasa listahan and baka pumasa ka sa skills assessment. So, we have to know kung ano. But si brother would be okay. And then, Christine Rivera, 3 years na po kami PR sa Perth, Western Australia. How long po ang waiting list kapag 75
points po ang points, no? With how long, we really do not know. We don't have any indication on how long yung invitation. It could take, na for some, like for example, yung mga medical technologies, nung nagkaroon ng COVID, na-invite silang lahat, kahit na 65 lang yung kanilang points. No, but ordinarily, yung mga medtech na yun, hindi naman na-invite sa 65 points, kaya lang nagkaroon ng pagbabago. So we really do not know, but you have to be in it to win it. So kung 75 ka, that's over the threshold, just put it there, but don't sit on the 75 points. Now, if you can improve it by doing English, madagdagan ng 10 points, ma-increase yung iyong English ability, then you can be from 75, you can move up to 85, or you can do the community language that can give you another 5 points, or maybe accumulate more working years, so that can probably give you another 5 points. So there are different different scenarios. Yung iba naman, they don't wait, no? Yung nandiyan sila sa 70 points, they don't wait anymore. They come on a student visa, kasi pagka nag-student visa sila, they get some points doing the Australian study requirement, no? So they get 5 points. And if they study in the regional area, they get an additional 5 points. Plus the fact that they will get some opportunities in Australia because they can, contact the employer pretty much directly. All right? Okay, so I think that's it for now. Diana Alipar Eladro, this is the last question sa pwede po ba bachelor ang course sa Pinas, pero pagdating sa Australia, either certificate of diploma po ang kunin? Pwede yun as long as it's related to your work or career pathway. But we do not advise, we do not encourage people to downgrade. Siguro yung ibang mga educational agencies, they do that. Pero kami po, we don't encourage people to downgrade. Especially Filipinos, we can do a lot better. Okay? So, that's it for us now. So we are being called to go out now. So it's overtime now. So maraming salamat po muli sa pakikinig. Next week po, we're going to discuss COVID Visa 408. So kung gusto nyong malaman about COVID Visa, how to do it, and tips and whatever about 408, that's what we're going to discuss next week. So maraming salamat po sa mga nanood ngayon. Magandang gabi po. Teresa Cardona po from Visa Mo, Sagot Ko. Hatid po sa inyo ng Auspac Visa. Maraming salamat po. Bye!